game. Time to unbox my gift. From Hindi ko talaga expect. the best student. Yeah. And what class again? Anong class? EB by Chikayong 친구. Ayaw mo You deserve it. Deserve. Deserve. Kamajong. Kamajong? Kamajong? Amazon? Wow. Wow! The packaging is so great. Yeah. Packaging is secure. Ayokong sirain yung packaging. Wow! Wow. Scarf. What is that? Ay, gamitin mo yan sa turing. Sa Scarf. hawagam. Scarf. Scarf. Sabi ko nga kay Miggy, Wow. dapat pala hiningi ko kay Miggy yung Scarf ganyan. with hangul. Yeah. Sa Ang cute na. Dapat pala hiningi ko kay Miggy yung ganyan. bagay. Kasi hindi naman niya gagamitin niya. Paano bigyan niya sa bagay ba? Bagay. Gamitin mo yan sa Korea. Ay, nakalimutan akong picturean yun habang nasa box pa siya.